Alright! Let's go, let's go, let's go! Off-road gaming mga ka-Chardy. Why? Why? Alright. Andito po tayo ngayon sa 4x4 on wheels. Huh? Deden! Deden! So ayan no mga ka-Chardy no, nandito po tayo ngayon nagmumotor ng 4 na gulong ATV all-terrain vehicle. Alam po ang mga ano ko ngayon, grupo ko ngayon yan. Yeah, alright. Hindi ko alam kung may gas pa. Sarap gamitin. Check brake, check brake. Oh. Sarap. Ayun o, dadaan tayo mamaya dyan. Okay. At sama ng tigil itong pisa ano ah. Nakasada na yun ah. Alright! Batangas sa Balete. Saan kaya ang ano namin? Meet up place. Meet up place.
sa amin sa toll gate. Gas pa ba? Wala na tayong gas ah. Girap na? Ay, si helmet mo. Ay, bobo. Uy, uy, uy! Matras! Kanina, tumatakbo si Ayla naka-handbrake. Na. Okay. Si Jay! Wow, si Jay may panyo ka pa. Ano yan? Magsasaka. Tanggalin mo yung panyo, Jay. Oh. Ano, light 10 ano? Subscribe na rin. Ayun oh, Charlie Boy Motovlog. Ay, si may helmet mo. Wait ka lang. Sige na, sa kabila ka. TJ! Dito ah. Ayan po, mga ka-Charlie, ang ating mga kiddos. Woohoo! Ikaw na naman! Wow, yeah! Alright! Uy, hataw! Grabe! Grabe naman yun! Uy, ride safe ha! Uy, boss! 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 Ride safe ha! Jay! Ride safe! Wow! Alright! Ayan po ang ating mga ATV. Yun! Sala na, napunta na sila sa ilog. Oh yeah! Naka-helmet pa oh. Aba, may gustong umangkas. Alright! Para daw, para! Mamaya na, Pate! Mamaya na, Pate! Mamaya, Pate! Oh yeah! Ay, ang galing ni CJ oh! Mamaya na kayo manggas. Sila muna. Hoy, galing ni Ayla! Parampa naman dyan, parampa! Ba't nakailaw ka, gago? Kailaw ka. Hello, mate! Record na yan? Record eh. Alright! So, may dyan na mga ka-Charlie! Woo! Woohoo! May kailangan ng mayo na. Layo! Alright! Video mo na yun. Alright! Okay. Iglesia, ito lang iglesia. Lagpas kami konti. 1 minute na yan. 30 seconds. Alright! Isang selfie pa, isang selfie pa. Ah! Buray. Sarap! Masarap ang turn! Banking! Banking overnight!